tamsak dan host from MD Vlog. Unang tamsak. Sino ba talaga una? Si MD Vlog or si Ate Miralisa? Ay, si Ate Grace. Tamsak kaibigan din yung from Jenjen. Starlet Channel. Tamsak dan. Yun, salamat sa mga patamsak nyo mga kaibigan. Tamsak dan si Tunying. Mega love shoutout po sa aking mga kaibigan na naandyan agad sa aking live stream. Mega love shoutout sa inyong lahat. Good morning. At maulang umaga sa ating lahat, may bagyo. Teka lang po, sit ko lang. Sarap mo yung phone. Punta na naman. Mega love shoutout kaibigang Santits. Sige lang, mag-live ka lang Santits Vlog. Tamsak Santits Vlog. Sige, mag-live ka lang. Mega love shoutout sa 11 thumbs up. 11 ba? Hindi na tayong ano. Mega love shoutout pala sa aking mga kamag-anak na nasa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ingat po tayo lahat mga kaibigan dahil may bagyo. Maulang umaga sa ating lahat mga Gagambrak TV. Thumbs up dan house, umpisan ko muna basahin. MD Vlogs 2021. Thumbs up dan house. MD Vlogs done from Starlights Channel. Salamat Starlights. Unang thumbs up from Ate Grace. Thumbs up kaibigan Tunying from Jenjen. Thumbs up done from Starlight Channel. Ako host from MD Vlogs 2021. Oh my, sige. Napatawa tuloy siya Ate Grace Lorente. Wala pa na premyo. Hindi pa ako nagpa-premyo sa sa may game first honor ng aking live. Pinag-iisipan ko pa kung
magkakaroon ako ng yung first honor is may 50 pesos. Pero hindi ko sasabihin. Hindi ko sasabihin dito kasi baka maano tayo ni Whitey. Baka nagpaparapol tayo, baka sabihin hindi pwede yun, hindi pwede. Kaya lang pag-iisipan ko, tsaka pag may laman na uli ang aking Gcash. Good morning, Idol. Thumbs up from Isan Vlog. Santich Vlog, thumbs up from Santich Vlog. May ano to si Santich Vlog eh. May live to si Santich Vlog. Kaalis-alis ko lang. Video mo na, busy pa from Jinjen. Sige. Good morning sa lahat from Ate Grace Laurenti Channel. Harang from Starlight Channel. Ingat guys, malakas bagyo from Starlight Channel. MD Vlogs 21, bigi-bigi. Padikit po sa nakapin. Good morning everyone from Isan Vlog. Santich 12, 1012 TV, thumbs up Santich Vlog. Thumbs up po to kayo from Antonio Salvador. Kaibigan Antonio Salvador, salamat. Dikit from Santich 1012 TV. Salamat. Mega love shoutout po from Antonio Salvador. Salamat kaibigan. To kayo, salamat to kayo. Good morning bro from Gagamrock TV. Ana Alarsio, mega love shoutout to. Mega love shoutout to all from Ana Alarsio. Maulang umaga sa ating lahat from Gagamrock. Ana Alarsio, bigi-bigi. MG Vlog. Dan from Starlight. Katamisan Vlog. Nag-drop ng bahay. Hello my friend from Jamal A. Jr. Mega love shoutout my friend Jamal. Thank you again for coming, my friend Jamal. How are you? How is your day so far? I'm okay. I'm okay this day. No problem. But the typhoon is not so very... hindi malakas. Hindi masyadong malakas. Rainy lang, rainy. It's so rainy na no more storm. Like number 13 bro. Road to 300 subscriber from Jamal. Road to 300. Sige. Jamal. Oh, so 78 bananas. No problem, I will pin your name. I will pin your channel. MG Vlog, palitan mo na kita ni Jamal. Pa-mention pag tapos na siya nakapin mga kaibigan. Excuse. Star Dan Sukli from MD Vlogs. Baba ako ng bahay bro from Gagamrock. Sige kaibigan, Gagamrock. Sige. No problem. Katamisan Vlog Dan from Starlight Channel. Jamal E. Jr. nag-drop ng bahay. Jamal,
Please don't drop your link because your link is sometimes just pin now. I nakapin yung ano niya. It's already pin. Your link is already pin, my friend. Please don't drop your link. Please look the upper portion, my friend. Your channel is pin already, my friend. Papalaban tayo sa English dito ah. Buti nandiyan na ang misis. Ate Dona's vlog, good morning friends from Ate Dona vlog. Patamsak dan friend, sige. Good morning mga lods, padikit at pabaka, salamat from Gagamrak TV. Po shoutout po. Mega love shoutout sa aking kaibigan na si Ate Dona Vlogs. Pa-support naman ng kanyang ano. Pa-support ng kanyang channel. Paano po tayo sa nakapin para mabilis po nating ipin para may ipin din po kayo. Paki-comment po, paki-mention kung tapos na po sa nakapin para palitan din naman po natin ang nakapin. Magkusa na po tayo pag may nakapin. Unahan na po natin ang nakapin para mamaya kayo naman po ang aking ipin para tulungan po yung ating mangyayari. Kasi hindi naman po pagtatagalin yung nakapin para papalit-palit lang po. Bro, ganda ng damit mo from Kajuni. Bakit? Parang ano lang yung ano bro, damit lang ba yung napansin mo? Damit lang ba yung maganda? Thumbs up bro from Kajuni TV. Pang ano nga ito eh, green grass. Please support my upload friend from Ate Duna Vlogs. Bro, ganda ng damit mo. Padikit everyone from Duna Vlogs. Yun, padikit nga po kay Duna Vlogs. Nag-drop ng bahay. Harang ulit bro from Gagamrak TV. Patthumbs up naman po, new videos. Magkusa ano lang po tayo na yung mga nakababang link. Wag na pong hintayin na ipin. Kung sino pong nababa ng link, puntahan na lang po para tapos mag-mention para pare-paras tayo. Gusto natin matamsakan, di ba? Gusto nating malagyan ng like yung ating video. Kaya pag may nag-drop po ng link, unahan na po natin tapos mag-mention para mababasa ko naman po. Pabalikan naman po natin. Para po mabilis ang ating mabilis ang ating proseso or pagtutulungan. Yan, kay Jamal Il Junior muna tayo, kay Jamal Junior. Papalit-palit lang ha ng pin ha. Gagamrak po ang ating nakapin, si kaibigang Gagamrak TV. Sunod po natin dyan ay si Ate Dona Vlogs. Sunod si Starlight, patamsak naman po ng video. Paki-comment po kung tapos na sa nakapin. Paki-comment kung tapos na kayo kay Starlights, kay Ate Dona Vlogs para alam natin lahat. Bro, binawasan ko na ang nakapin from Gagamrak TV. Thank you kaibigan Gagamrak. May kawalag shoutout bro. Kajuni from Gagamrak TV. Hello po from Manay Florencio Mungkawe.
Maagang nagano. Kagabi si Manay Florencio mo. Kagabi nga po kayo ng maga. May umaga yata nag-ano si Manay Florencio. Nakalimutan ko na basta. Sa sobrang dami kasi nang nagla-live. Hindi ko na may malaman kung kanina o... Ang kagwapuhan ang napansin ko bro. Yahoo, from Gagambak. Saan ba yung kagwapuhan na yun? Galing sa lubot ng ano, bulubot ng pato. Buti wala pa si ate yan eh. Wala pa si ate Juliet na makpakan. Nga nandito si ate Juliet na makpakan. Mag-iingay na naman yun. Dan tayo Jamal from Ate Grace Lorente. Yun, buti pa si Ate Grace. Si Ate Grace at saka si kaibigan Gagambrak ang nauna kay Jamal E. Jr. Mega love shoutout Gagambrak. Mega love shoutout po Ma'am Grace from Kajini TV. Dan na po Jamal E. Jr. Yun, thank you katamisan. Thank you. Mega love shoutout Gagambrak. Salamat bro from Gagambrak TV. Mega love shoutout Ate Grace. Patamsak sir from Manay Florencio Mungkawe. Sige. Baba lang ng link. Baba. Hello po from Papa P Vloggers. Hello po. Thumbs up po from Papa Vloggers. Thumbs up po from Ami Jimenez. Thank you Mama Ami Jimenez. Salamat. Katabisan vlog. Nag-drop ng bahay. Gagambrak. Mega love shoutout. Yun. Pa-thumbs up naman po ng ano ni wala po may premiere. Yun, nagalit na naman si Just Joyce Official. Sinisigaw na naman ako ni kaibigan Just Joyce Official. Bro, walang tigil ang ulan dito. Dito kaninang gabi, madaling araw, umuulan, pero nung maga, ambon na lang. Pero ngayon wala na. Makulimlim bang makulimlim. Ami Jimenez, Kajini, big love shoutout from Joyce Jimenez, as taga Jimenez. Hello host! Sinisigaw na ako. Hello my friend Just Joyce Special. Thank you for coming my friend Just Joyce. Gandang umaga host at sa lahat ng nandito ngayon. Yun. Mas gwapo pa din ang Gagambrak kamukha ni Alden Richard from Meralisa El Natividad. Yun. Mas gwapo pa daw si Idol Gagambrak. Ang Alden Richards ng Santa Mesa, Manila. Just Use Official, nag-drop ng bahay. Yun. Padikit naman sa nakapin, mga friends, mga kaibigan. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Ami Jimenez, nag-drop ng bahay. Nagbaba ako ng bahay host from Ami Jimenez. Sige, no problem, idol. Congrats nga pala sa ating kaibigan si Ami Jimenez. Sumahod na siya po ng first sahod niya sa YouTube. Nakaka-inspire na mag-YouTube kasi may sahod din pala kahit paano. Laki ng sahod ni kaibigan Idol Ami Jimenez. Sarap na ipay-pay na gano'n yung sahod niya. Pero magkakaroon din tayo ng sahod na yan. Kaya sipag-sipag lang tayo. Just Joyce, mega love shoutout from Ami Jimenez. Hashtag Happy Jimenez, tamsak kita po, pasukli po ha from Just Joyce Official. Like number 17 from JG Vlogs. Just Joyce Official, hashtag Happy Jimenez, keep going po from Just Joyce. Yun, Just Joyce, nag-drop ng bahay. Wala na yata si
Si Jamal. Yan yung pangit kasi pag nagmamadali. Pupunta ka sa isang LS. Tapos mag-shoutout ka. Tapos magbababa ka ng bahay. Tapos pagbaba mo ng bahay, aalis ka. Yan ang pangit sa ano, yan ang pangit na gawain. Sa tagal ko naman na nangisda, hindi naman ganyan ang gawain ko. Nag-i-stay muna ako sa ano. Tulad niya, may mga bumalik na. May mga bumalik na mention na, wala na magbabalik. O di, paano niya maririnig yung ano, mga nagbalik, paano niya na mababalikan. Kaya mga kaibigan ko na andito, wag naman po natin gayahin yung ano, yung style na pasulpot-sulpot, yung susulpot lang ba? Tapos magsha-shoutout, magdadrop ng link, gusto pa padikitan. Tapos pag nadikitan, pag na-mention, hindi mo na maririnig, kasi lumayas na. Kaya pag minsan tinatamad ako mag-pin sa ano, sa mga bagong muka. Kasi kawawa naman yung nagdikit, nagdikit si Gagamrak, nagdikit si Ate Grace. Uminisyon ko, di na mabalikan. Eh buti kung kahit di narinig, pag nakita yung bakas, magbabalik. Joy Shore, babalikan kita. Maya konti, timpla lang ako ng kape from Ame Jimenez. Tusok na po sa nakapin from Kajini TV. Grabe ka naman, liit lang from Ame Jimenez. Para sa amin, Idol Jesse Jimenez, malaki yun. Kasi hindi pa kami nakakaranas ng ganun. Pero pag naranasan namin, saka din siguro kami makapagsabi na maliit. Pero masarap sa pakiramdam siguro yung pinapaypay Idol Jesse Jimenez. Tusok na po sa nakapin from Kajuni TV. Good morning po sa lahat. Pasali po ulit. Tamsakdan na Sir Host from Jian. O sige, isali nga natin si Jian. Baba nga ng bahay Jian para madikitan. Basta hindi lang lahat tayo sasahod, basta upload lang. Yun. Thank you Ate Jesse Jimenez. Bro, ako sahod ngayon, ulan. Lahat? Ako nakasahod na rin ako eh. Sumahod na yung palay ko. Sumahod na sa ulan. Kaya medyo gaganda na naman yung kanyang tubo. Just J Special nag-drop ng bahay. Salamat host from Just J Special. Papa P Vlogger nag-drop ang bahay. Tama ka dyan host from Just J Special. Sir, pang support ko po to. Tutuwaran ka na naman toys. Okay lang yan. Basta marunong magbalik. Pag maliit pa ang banana, malamang ganyan ang gawain. Hit and run para makadami. Isa lang mas. Just J Special nag-drop ng bahay. Papa P Vlogger, puntahan kita sa bahay mo from Just J Special. Kailan ani bro? Medyo malapit na. May upload ako. Kasi maulan ngayon. Nakaisip akong mag-ulam ng tinulang manok. Kaya yon, kumuha ako ng papaya doon sa ating taniman, papaya, tapos dahon ng ampalaya, tsaka manok. Yun po ang ulam natin ngayon, tinulang manok. Pang-upload po yun mamaya. Pang-upload mamayang hapon. Pagkatapos ko mag-LS, edit, tapos upload. Ruiz Vlog, thumbs up host from kaibigan Ruiz Vlog. Ana Alorsio, nag-drop ng bahay. Digitan mga kaibigan, digitan. Tinawag si Ana Alorsio. Yun, Ana Alorsio, isa. Ay no, namumula pa.
Alam ko kasi pag hindi may didikit pa ako, alam ko na agad kung nakadikit na o hindi. Like number 54, Kalimbang All. Ang unti lang nung ano niya eh. Ang iksi lang nung video na niya, no? Iksi. Ana Alorsio. O, 15 na lang, 15 seconds. Tingnan natin sa isa na Alorsio. Ay, nakadikit na oh. Thumbs up nila ako. 54 yung isa, 55 na oh. 55. Thumbs up nila ako, thumbs up. Ana Alorsio. Ito pa pala, hindi pa nakadikit oh. Oh, Kalimbang All na kaibigan. Next, sino pa kaya dito? Papi Vlogger. Mamaya, kasunod si Jean. Teka lang Jean ha, isunod kita Jean. Padikit lang po, for sure, babalikan ko po kayo. Thank you. O Jean, Ginelis Vlog, nandiyan ka pa? Yan, idikit ko isa. Dikitan mga kaibigan. O, like number 5. Panoorin ko lang ha, panoorin ko. Mamaya si kaibigan Just Official, titignan ko kung mayroon pang hindi nakadikit. Nakadikit na o, Ginelli Vlog. Panoorin ko na lang. Like number 6. Mamaya susunod si Papa Vlogger. Panonorin ko lang ha. Ilang minutes ba itong kay Ginelli? 3 minutes lang naman, madali lang yan. Kay Jean. 4, 5, 6 yung kanina ha, Jean ha. Ay 5, 6 pala, 5, 6. Pang number 7 o, like number 7 Jean. Ginelli Vlogs. Diretso kayo didikit ha. Hindi po ninyo to, backup account ko, backup account. Kaya lahat po yan didikit. Tigi-isang cellphone po yan, tigi-isa. Pabalik po, salamat from Just Official. Kaibigan to niya yung Florence ito from Papi Vlogger. Ay, o sige. Sige man, tingnan ko mamaya yung sa'yo, tingnan ko. Noted. Kapi tayo, lakas ng ulan dito ngayon from Ame Jimenez. Ako, di nababa ng link from Kajuni TV. Sige, bahala ka kaibigan Kajuni TV. Ana Lorsi, nag-drop ng bahay. Si Ana Lorsi pala. Mamaya, kaibigan. Ate Ana, madali lang naman to, 3 minutes lang. Hashtag P-Vlogger, Papa P-Vlogger. Thumbs up po from Jess Official. Pabalik naman daw po, Manay Florencio Mongkawe. Pabalik na po kay Joy Special. Full pack na siya nakapin, Sir Host. Parang sa'yo dalawa from Jean. Thank you Jean. Salamat. Bro, dikit ko na kay Jean from Kajini TV. Paano yan? Lulutuin daw ni Bisan Tinola. Ano magluluto? Ano lang, sige basta naka-prepare naman. Bibidyo ko lang. Sasaglit lang ako, nalulutuin ko, igigisa ko lang tapos
Saglit lang naman yun. Just Joy Special, hashtag Ruiz Vlog, tamsak po sa'yo from Just Joy Special. Sa mga di nakita ni Just Joy Special, pakibalik naman, mga kaibigan. Pero maghintay ka lang, kaibigan Just Joyce. Babalik yung mga yan, mga legit na mga yan, legit yung mga yan. Yun, tapos na, oh. Tapos na kaibigan Ginelli. Dalawa, tapos na, oh. Tingnan ko naman tong kay dito naman tayo kay Just Joyce. Just Joyce muna tayo, Just Joyce. Mega love shoutout po, welcome po, Ma'am Belma Perida. Salamat po sa pagpunta sa aking sa aking live stream. Baba po kayo ng bahay. Salamat host from Just Joy Special. Tapos na rin yung isa, oh. Okay, hindi ko ito natamsakan. Hindi na ako nakapag-thumbs up. Balikan ko na lang, balikan. Pinaltan mo na kita kaibigan Gagamrak. Just Joy Special muna tayo. Starlight Channel, OTW sa bahay mo. Tamsak na po from Belma Pirida. Salamat host from Just Joy Special. Tingnan kayo kay Just Joyce. Bata pala si Just Joyce, oh. Panoorin ko lang Just Joyce, ah. Excuse. Like number 30. Ito, di pa nakadikit, oh. Just Joyce. Ididikit ko na, ah. Like number 31. Ba't 30 lang to? Ganda ng aso mo, ah. O, 31 na nga. O, pang 32 na to, pang 32. Panoorin ko lang, ha, kaibigan Just Joyce, ha. O, like number 32. Ilang minuto ba to? Yun lang, mahaba. 13 minutes. Huwag na magbaba, kaibigan Just Joyce Official. Nakapin ka na, kaibigan. Baka mapalo ka ni Lolo niyan. Tsaka yung mga tuldok, sabay, hindi ko na babasahin yung mga tuldok na comment. Nadikitan ko na si Joyce, si Just Joyce from Kajuni TV. Hashtag Starlight Channel, pulpak na sa iyo sis. Pabalik naman po sa bahay ko, thank you from Jan, hashtag Ginelli Vlog. Haba ng harang kay Sir Host. Hindi ko na in-escape para sa iyo, Sir, lahat. Pag naiinip kayo, pwede naman i-skip kahit mga, lalo yung yung medyo matagal. Pag 3 minutes or 4 minutes, i-skip nyo na para makapasok kayo agad. Tama sa kaibigan with harang dalawa from kaibigan Loris Aneri. Ito, bilib ako kay kaibigan Regeneri, talagang pinapanood talaga niya yung harang. Kaya hindi rin ako nagdalawang isip na tulungan si kaibigan Regeneri. Kasi solid din talaga ang sumuporta si kaibigan Regeneri.
Ana Alorsio, nag-drop ng bahay. And Manay Florencio Mungkawi, bigi-bigi. Sunod pala si Ate Ana Alorsio. Sunod po. Pagkatapos ni Just Joyce Official. Tatlo pinapanood ko, tatlo. Excuse nga lang po saglit. Sayang kaibigan, kung skip, pera na yan. Oo nga eh, sabagay, pera na din yun. Kaso, siyempre, yung iba, yung mga hindi alam, yung mga nagmamadali, hindi natin maiwasan yan. Pero, salamat kaibigan Regenery. Hashtag Analorsyo, tamsak po sa'yo from Just Joyce Official. Yun, Manny Florencio, nag-drop ng bahay si Manny Florencio. Mega love shoutout kay Junin, coming from Loris Nerian. Hashtag Regenery. Hashtag Katamisan Vlog, OTW sa bahay mo from Gian. Papa P Vlogger and Manny Florencio Mungkawi, isa lang po siguro to. Nandito ako sa bahay ni Ani, ang haba kasi. Yan, 4 minutes. 4 minutes and 28 seconds. 13 minutes kasi. Pero tapusin natin yan para hindi na kaya kay Just Joyce Official. Tatlo yan, tatlo. Tatlong 13 minutes. O, may higit kalahating oras yan. 39 minutes lahat yan pag natapos. Makakadagdag yan sa WH. Okay po, from Papa P Vlogger, hashtag Manay Florencio Mungkawi. Mega love shoutout po, Regenery, from Kajun TV. Wala bang gawa ka? Wala ka bang gawa, kaibigang Kajun TV? Salamat po sa 20 thumbs up. Hashtag Florencio Mungkawi, thumbs up po sa'yo, from Just Joyce Official. Dikitan po, dikitan mga kaibigan. Andiyan na aking mga kaibigan. Napatigil na ulan from Kajuni TV. Salamat po from Papa P Vloggers. Papa P Vloggers, dan dikit kalimbang all from Loris Neri. Hashtag Regenery. Wala bang pasok kaibigan Regenery? Isang harang kaibigan from Loris Aneri. Yun, Loris Aneri, nag-drop ng bahay. Salamat sa inyong lahat from Just Joyce Official. Yun, Gian, nag-drop ng bahay. Padikit naman si Gian. Napin ko na ba si Gian kanina? Napin ko na ba? 7 minutes, 7 minutes. Hindi na nga aso mo Just Joyce. Ano ba ito? Rottweiler? Rottweiler? Parang Rottweiler o Labrador? Bukas pa kaibigan from Loris and Neri ay bukas pa sisi.
Hello from Ate Genesis Ernais. Mega mega love shoutout. Ate Genesis, salamat. Salamat po sa pagpunta sa aking live stream. Mega mega love shoutout po. Pababa po ng bahay Ate Genesis Ernais para madikitan din po. Road to 200 pala to si Just Joy Special. 23 ang kulang. Maya ko kayo balikan, sabi ni Manny Florencio Bungkawe. Ay, golden retriever pala, Rottweiler. Golden retriever po. English po yan na anak ko. English po yan na anak ko. Oh, golden retriever nga pala. Mabait yan na aso, ganyang aso. May aso na rin akong ganyan, dati golden retriever. Ang laki. Kulay ganyan din o kulay gold. Kaso maraming nainggit yata dito. Diba ko, tinapunan yata ng pagkain yan. Bigla na lang namatay. Hashtag katamisan, full pack sa'yo ma'am. Pakisuplihan naman po, salamat from J.An. Patusok premier mamaya mga kaibigan from Ate Genesis. Sige, ipin ko po, ipin. Ipin ko kasunod ito ng Just Joy Special muna para... Palitan nga muna kita Just Joy Special. Madali lang tamsakan itong premier. Patamsak naman ang premier, Manny Florencio. Kaibigan Ruiz Vlog. Kaibigan Juni TV. Kaibigan Regenary, patamsak naman sa nakapin. Saglitin lang natin. Bro, tambay muna ako from 357. Tulog pa siguro si Miralay sa kaibigan. Oh, naka-silent yun, naka-silent. Ay, hindi pala nag-silent yun, hindi. Salamat to niyo from Ate Genesis Nice. No problem Ate Genesis. Tapusin ko lang to, tapusin. Tamsakan ko ng tatlo. Apat, nandun yung isa, naka-charge. Pero ayos na, malapit na mapuno. Malapit na mapuno yung isa. Tamsakan ko yan ng 4, Ate Genesis. May upload si kaibigang version Turlaw. Unboxing. 6 ako kaibigan tamsak from Loris and Neri. Yun, thank you. Tingnan mo, isang hingi lang natin sa ating mga kaibigan. Tingnan mo, tinatamsapan agad. Ganyan po pag mga solid po na kaibigan. Isang pakiusap lang, talagang pinupuntahan. Tapos na Ate Genesis, si kaibigan Loris Aneri, hashtag Rekeneri, Ruiz Vlog, tsaka si kaibigan Kajuni TV. Si 357 Magnum. Number 6, number 7, number 8. Like, 6, 8. Like number 8 na yan. 8, 19, 11, 12. 12 din sa akin lahat, pang 12. Pag natapos ko to. Hashtag 357 Magnum, puntahan kita. Yun, thank you. Kaibigan Just Joyce. Baba ka na rin ang bahay mo, Just Joyce, mamaya. Dahil tinanggal muna kita sa pagkakapin. Pinalitan kita kay Ate Genesis. Madali lang kasi. Pakithamsap naman. Wala naman siya bahay. Mahaba pa yung harang, kaya nagagamrak. Kaya gamrak, grabe ang haba ng harang kaibigan, tagal ko makabalik. Naalala ko, meron kang friend, dinikitan ko siya ng 10 saging, kahit isa sa kanya walang bumalik. 1 week ako, naalala ko lang.
Sino pangalan? Ipin mo nga sa akin, Ate Genesis. Baka nakakalimutan niya. Baka hindi pa nababasa yung comment mo. Salamat po, ma'am. Hashtag Kajuni. 5 minutes? 5 minutes ba? Pag-isa kasi, lalo na yung ano, yung harang na ano, harang na, saan ba yun? Anong lugar ba yun? Ang haba talaga ng harang niya. India ata, India. Yan, Just Joy Special, ang drop ng bahay. Pababangan ng bahay ka, Johnny, para puntahan ka ni Just Joyce. Oh, tinatapos ko talaga from Loris and Neri. Hashtag Genesis Nice, thumbs up na host from Genesis Nice. 678, pang 9 ka na pala, pang 9 ka na. Tapos na pala yung ano sa iyo, kaibigan. Tapos na rin pala to. Tapos na pala lahat oh. Ay, tapos na iba oh. Iba ng ibang ano na, ibang video mo na. Para maka-thumbs up tayo sa naka-premiere. But 7 pa lang, 7 thumbs up pa lang, 7. Pang 8 ako, magbabakas ako 8. Pang 10 tong isa. Pang 8 si Pax, Diloria. Pang 10 si Anthony Max. Pang 11 po si ano, si Tatatayag yata to. Ay, si Samputot po pala, si Samputot. Pang 11. Tsaka si Anthony Max. Babakas lang po, babalikan ko po kayo from Ate Genesis Nice. May premiere ako, baka naman. Sige, baba man premiere mo. Dapat premiere kanina yung binaba mo. Sige, labag mo premiere mo. Just Joyce, priority natin yung premiere kasi madaling tamsakan yung premiere. Tusok na po sa nakapin. Hashtag Boy Construction TV. Dating dikit po from Just Joyce Official. Nilab niya po lahat. Huwag na kaya naalala ko lang. Hindi baka hindi niya alam yung babalikan kung sino. Kung sino sa main ang babalikan niya. Baka iba po yung nabalikan, hindi yung minyo. Baka yung 10 dinigit nyo, baka yung iba dun ang nabalikan. Baka hindi po sa main, hindi po na nakabalik sa minyo. Baka yung dinigit nyo ko po 10. Kasi kung nag-love siya lahat doon, ibig sabihin nakita niya. Baka iba yung nakita, baka iba yung nabalikan niya. Biyahan niyo po i-remind ko dito, i-remind ko. Tusok na po sa nakapin, Florencia Dan from Katamisan.
Harang ulit, dalawa kaibigan from Flores Aneri. Salamat sa support host from Just J Special, nag-drop ng bahay. Hindi pa ba bumibisita kakamra kaibigan? Bumisita na kanina kaibigan. Wala pong bumalik, hihi from Guinness Rice. PM niyo po sa akin para sabihan ko kung sino man po yun. Kung ano, yun ay kung yun ay kung ano ko rin, friends sa FB. Pero pag hindi, next LS ko, sasabihan ko. Huwag po tayong mahiyang sabihin yung ganun, at least nagpapakatotoo tayo. Hindi naman magagalit yun. Pag sinabihan natin na ganun, hindi naman magagalit yun. Hindi naman sa nagagalit tayo. Gusto lang natin i-remind sa kanya na hindi lang siya nakabalik. Baka nakalimutan lang din ng tao. Kaya, gaya nga po ng sinasabi ko, lawakan po natin ang ating pangunawa. Huwag po tayong mag-iisip ng hindi positive. Think positive lang po tayo. Just use visa, last tag, Genesis Nice, kalimbang na kita. Promise from Just Special. Ito bang premier minaba mo, Just Joyce? Unahan ko na nga, Just Joyce. Para maano ko na sa pagpin. Ayaw nga. O, like number 3 Just Joyce. Magbabakas pa rin ako, Just Joyce para alam mo. Ang ilalagay ko is from TM, Tunying Magsam, for short, TM. From TM lang ilalagay ko, from TM. Like number 6 na itong isa May nagdikit ng isa, may nagbakas na. Yan may bakas yan si Pax Biloria at saka si Anthony Max. Pabakas naman sa nakapin, Premier at kay Just Juice Official. Number 7, like number 7. Wala, nandiyan lahat may mga baka sa akin May pangalan. From TM. Si kaibigan construction. Tukayo, magipagdigitan ako, okay lang. Sige kaibigan. Boy construction, sige. Mention lang mga kaibigan kung napuntahan nyo na para basahin ko, para marinig ng ating mga kaibigan. Oo nga, tama ka po, from Genesis Nice. Opo, host from Just J Special. Sige, no problem yan. Lawakan lang po natin ang ating pangunawa sa ating mga kapwa-vlogger. Pag minsan kasi sa sobrang dami, baka nakakalimutan. Hindi naman masamang i-remind sa isang tao na nakalimutan. At least baka matuwa pa siya kasi pinaalala natin na bumalik siya sa nag-subscribe sa kanya. Hindi magagalit po yung mga yan. At least po pinaalala natin. Harang idol from kaibigan Ugander. Katampisan, nag-drop ng bahay. Just Joy Special. Wait nga lang po, wait. Wait, saglit lang.
Mega love shoutout po sa 16 million. Tambay lang ako dito kaibigan, maghihintay ko kung may bago para bingwitin ko from Lores Aneri. Sige kaibigan Lores, sige salamat kaibigan Lores. Kahit ano host, okay host, anong kahit ano. Like number 22 ako idol from kaibigan Noga Hunter TV. Ano siya puntahan kita from Just Just Official. Masipag makipagdikitan to siya na Just Just Official ah. Kaya balikan naman po natin mga kaibigan. Just Joyce, full pack na ako sa iyo, Ceci. Pakibalikan naman po sa kubo ko from Gian. Yun, tapos na tayo si Gian. Pakibalik naman daw po. Babalikan ka niya ni Just Joyce. Hashtag analor siyo. Salamat po. Tamsak na siyo po from Just Joyce Official. Malakas ulan. Hangin dito. Host from Manny Florencio. Dito sa amin, ano lang. Ambon-ambon lang. Ambon lang din sa amin. Ambon lang dito sa amin mga kaibigan. Mahirap kasi dito host kasi need po VPN. Anong VPN? Anong ibig sabihin nun Ate Genesis? Ay, Just Joyce. Anong ibig sabihin ng VPN? Thanks Just Joyce Official with love emoticon. Yun, Just Joyce Official, nag-drop ng bahay. Genesis, thumbs up na to kayo. Tapos na daw sa'yo si Boy Construction, Ate Genesis Ernais. Hashtag Genesis Ernais, walang anuman po from Just Joyce. Boy Construction TV, dating dikit, baka naman from Just Joyce Official. Genesis Ernais, team thumbs up, dikit na po ako sa bahay mo, premiere mo, at premiere mo from J.An. Boy Construction TV, pabakas po. Sa ibang video, babalikan ko po kayo mamaya from Genesis Ernais. J.An, balikin ko po kayo mamaya. Maraming salamat from ating Genesis. J-Lines Vlog. Dandikit Kalimbangol. Baka challenge. Parang ulit kaibigan to niyo from Lawrence and Mary. Padikit naman po si kaibigan Lawrence Neri oh. Mabait po yan, mabait po ano yan. Mabait na kaibigan po yan. Mega love shoutout po kay John Mark Julian Vargas. Pa-shoutout. Mega love shoutout po John Mark Julian, ang aking pamangkin. At sa Julian family, mega love shoutout. Salamat po sa pagpunta nyo. Kaibigan, pamangkin. Tamsakta na po kaibigan. Tunying from Orly TV channel. Hello! What's up? What's up? And good morning sa lahat from Ate Juliet na Magpakan. Mega love shoutout kaibigan Ate Juliet Manakpakan. Mega love shoutout host. Tamsak lang ako. Medyo loading ang connection ko from Ate Vicky Amoncio. Sige Ate Vicky, no problem. Salamat. Juliet Dilatari, Vicky, German Korean. Pa-shoutout ako Kuya Ivan. Yun, mega love shoutout sa aking pamangkin na si German Korean Vargas. Salamat. And shoutout sa Vargas and Julian family, Tabayan family. Mega love shoutout sa inyo dyan sa Bagatan. Naka-live na naman si Kuya Ivan nyo. Lukong lang ako to. Tinakpan yung camera. Oh. Mega love shoutout kaibigan. Jan Marco yan, pamangkin. Salamat sa support na kay Tito Ivan. May bagyo from Jolie Tibunga. May bagyo pero din sa amin parang ano lang, natural lang. Tinamot, nandito lang ako sa labas oh. Bawal kasi dito whitey po. Ay, diyan sa lugar mo bawal. Kaya ni PM para maka-whitey po. Ay, okay. BPN, bawal po yata yun from Ate Genesis.
Yun, naglo-loading nga ako ah. Naglo-loading pa, shoutout from Jan Marco yan. Eh. Jian, ninja ko po itong Jian ma'am from Jian. Kaibigan ng Gander, Biggie Biggie and Juliet De La Torre and Manay Orly TV channel. Just Joyce ng Grab ng Bahay. Just Joyce, thumbs up na idol from Boy Construction. Yan, tapos na daw sa Boy Construction, kaibigan Just Joyce. Salamat naman at nagkukusaan na tayong magdikit. Laurie saan? OTW sa bahay mo from Gian. Kaibigan ng Ganter TV. Pabangan ng bahay mo, ano? Sa nakapigpat, palitan po muna kita Ate Genesis ha. Sa nakapig po tayo kay kaibigan ng Ganter. Hello Orly from Juliet De La Torre. Manny Orly nag-drop ng bahay. Biggie Ate Biggie Amuncio. Loading daw siya, loading. Hello Biggie from Juliet De La Torre. Just Juice Official, Dan Tamsak, ng Kalimbang All. Thank you so much. Dan Fully Watts. 30 minutes video. Yan, Ate Juliet De La Torre, no Ganter, Biggie. Sir, public sa akin, balikan ko sila lahat from Ren's Vlog. Sige kaibigan, Ren's Vlog. Just Juice Official, last time Oral TV channel, thumbs up po. Salamat po, Idol Tonying from Nogi Hunter TV. Salamat kaibigan Nogi Hunter sa pag-shoutout mo sa sa video mo. Salamat. Natuwa ako dun sa shoutout mo na napakadaming yung anong tawag ba doon, yung dilaw na papel, yellow pad. 5 yellow pad yung binasa ni kaibigan Nogi Hunter sa kanyang shoutout. Hirap basahin nun, hirap isulat yun. Salamat sa effort kaibigan ng Genter sa pagsulat mo sa mga sinoutout mo. Hashtag Larissa Neri. Full pack na po sa'yo sir from Jayan. Salamat po Idol Tunying. Oo po, pero natuwad pa ako ha. De, may magtutuwad talaga doon, pero pabayaan mo na lang kaibigan ng Genter. Yung mga isip na is hindi naman kasi natin hawak yung isip ng mga yun. Bayaan mo na sila. Doon sila masaya kaibigan ng Genter, pabayaan na natin sila. Kung yun ang ikakasaya nila na magtuwad sa ating mga video, di wala tayong magagawa. Yan yung mga yung mga kaibigan natin na nakasubscribe din sa atin yan, pero hindi natin alam kung bakit gano'n ang kanilang gusto magtuwad pa. Ano kayang gusto nilang gawin para imbis na thumbs up, ginagawa nilang thumbs down. Pwede naman sila mag-comment, di ba? Pwede naman sila mag-comment na ganito, ba't ako hindi na shout out? Pwede naman i-comment para sa susunod, i-shout out natin. O, ba? Dito sa LS ko, hindi ko na ipipin. Pwede naman mag-comment, kaibigan to niya, ba't di ba ako pinipin naman? O, ipipin natin. Just Joyce Official. Thumbs up na po ma'am. Full package. Pasukli po. From Orly TV channel. Utong bakit kahit mo utong? Utong kahit mo? At na yung Gayle.
Nagkapulo na. Papuntang Bagatan. Tama po idol from Nogi Hunter TV. Kaya mabayaan na lang natin. Boss Nogi, mag-grab shoutout po from Orly TV channel. Ya tumpa kahaha from Juliet 12 Dilatori. Di ba tama ate Juliet? Ba't kailangan pang magtuwad? Mag-thumbs down? Eh yun ang ibig sabihin nung hindi nila nagugustuhan yung ginagawa natin. Eh pwede naman mag-mention. Just special ang drop ng bahay. Kaibigan niyo yung sino yan from Orly TV channel. Idol Orly TV, matagal na tayong magkadikit from Nogiander TV. What's up, Maxam? X-Men! Thank you for everything from Ate Juliet de la Torres, taga Ate Juliet Manakpakan. Host ang pioneer ko alas 2 ng tanghali mamaya from Ate Genesis. Sige Ate Genesis. Kaya lang po isulat ko nga para hindi ko makalimutan. Mahina po kasi ang aking memory kaya paminsan nakakalimutan ko kaya pasensya. Premier. Ate Genesis, nice. Alas 2. Yung kay Just Joyce, kailan yung ano mo Just Joyce? Yung premiere. Full box na nakapin, Sir Ross from Gian. Kaya nga po boss, no game, mag-love shoutout from Orly TV channel. OTW sa nakapin from Taratab Balugay. Pababa nga ng bahay mo, Tarata Balugay. Bago to Tarata Balugay. Sagang dikit boss, Nogi. Minsan, dalaw ko sa bahay ko from Orly TV channel. Katamisan vlog, nag-drop ng bahay. Just official, nag-drop ng bahay. Kaibigan Nogi, palitan muna kita kasi katamisan muna. Katamisan. Nice. Just special na drop ng bahay. After po mag-comment sa bahay natin, kapag nilab po natin, balikan din po natin ang bahay nang nag-comment para patas po. Hehehe from Ate Genesis Sir Nice. Okay Genesis from Katamisan Vlog. Juliet Dilatori, bigi-bigi. Pasensya na boss, kung di po ako makadalaw sa bahay mo, busy po talaga ako sa work po. Naka-lockdown po kasi kami. Ako po ang nagbabantay from Nogiander TV. 6:45 PM ngayong hapon to, 6:45 Just Joyce. Sige, dalawa na may premiere. Dana po sa nakapin, Nogiander TV from Tarata Balugay. Paayo the host ng banana na lang kulang ko. Paayo the host ng banana. Banana na lang kulang ko. Pababa ng bahay. Pababa na ba yung Tarata?
Salamat host from Katamisan. Jolit Pilatore, bigi-bigi. Gian nag-drop ng bahay. Opo, okay lang po Idol Tunying from Nugianter TV. Opo host from Just Joy. Sige. Thank you very much sa cooperate. Baba ng bahay, kaibigan Tarhatang Balugay. Nawala na si Tarata Balugay. Malaki pa pala, 200 pa. 190. Tamsak manay parang ako bro. From Manidong Vlogs. Kaibigan Tunying. Bigi-bigi lang muna ako. Sige, Manay Orly, sige. Walang problema, Manay Orly. Sige, salamat. Mamaya ipiping kita. Magbabakrid na lang ako. Bakrid na lang ako. Papa P Vlogger, bigi-bigi, yan natin Juliet. O, dikit ko sa ito ha, kaibigan ano. Tarata Balugay. Piping kita mamaya, kaibigan Tarata Balugay. $810 ka na, 810. Ito pa isa. 811. Panoorin ko kaibigan ha. Like number 61 na. Kaso ang haba, 20 minutes. Oh, 612. Ayun, 611 oh, pang 612. Nagbibilang yan, nagbibilang. Like number 62 na, 60, 61, 62. Tatlo. Tatlong ayuda para sa'yo, Tarata. Oh, pang 812 kanina, di ba? 812 ka na dito. Pang 813. Pang 813 yan ha. Like number 63 na. 4 na ayuda, kaibigan. 4 na tig-iisang cellphone. Didikit yan lahat. Panoorin ko lang ng tigpa 5 minutes lang kaibigan. Kasi mahaba masyado. Tamsak mali parang yun. Bigi-bigi si Ate Juliet na magpakan. What's our ko? Sa 8K may gate. Samantalang banana ko 800 lang may gate. Madali lang ang banana. Ate Tarata, huwag kang maano sa banana. Madali lang yan. 200 na lang. Ano kayang gagawin ko dito? Madali lang to eh. 2 weeks lang to. 1K na yan. 2 weeks lang. Teka lang. Pag-iisipan ko lang. Kaibigan Tarata Balugay. Pag-iisipan lang natin. Fail Hong Kong, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sa 15 million from Gagamrak TV. Salamat, Kevin Gagamrak. Ate Juliet, bigi-bigi. Wow, maraming salamat po from Tarata Balugay. Gagamrak. Tika, ipiping kita mamaya. Ipiping kita para matagdagan ka. Mega love shoutout Gagamrak from Ate Juliet. Tarata Balugay, OTW sa bahay mo from Gian.
Ate Regina, bigi-bigi, and Juliet na magpakan. Hello po host from Queen Rote. Mega love shoutout kaibigan Queen Rote. Thank you, noted po sa mga pupunta. Mega love shoutout po Ma'am Juliet from 357 Magno. Manay, kain muna po ako from Nuganter. Sige Manay Nugi. Sige, no problem kaibigan Nugi. Walang problema yan. Salamat kaibigan Gagambrak. Salamat kaibigan Gagambarok. Bro, from Manidoms. Daghan salamat host from Tarata Balugay. Pin kita mamaya Tarata para matagdagan yan. 2 linggo lang yan. Maniwala ka sa akin, 2 linggo lang yan. Solve yung banana mong yan. Mega love shoutout po, paring Nugenter from 357. Dikit na po sa nakapin. At kaibigan Nugi bro. Baba nga uli ng bahay, Tarata. Host work muna ako from Just Joyce. Sige kaibigan Just Joyce, unahin natin ang trabaho. Salamat sa pagsilip. At nagpakas ka naman sa mga dinikitan mo, babalikan ka naman siguro niyan. Patthumbs up naman po sa aking live stream. Mega love shoutout Dong Vlogs. Umalis na amo po from Just Joyce. Sige po ma'am, just ingat po kayo from 357 Magdom. Host, may pusa po kayo. Narinig ko niya from Tarata. Oh, may pusa kami isa. Nagugutom na siguro. Wow, 357 bro from Dom Vlogs. Linis mo na ako from Just Joyce Kima. Alis na si amo. Sige, ano ka muna kaibigan Just Joyce. Hello po from Queen Rote. OTW sa nakapin from Tarata Balugay. Dong Vlogs 3, bigi-bigi. Genesis Dan from Katamisan Vlog. Tamsak po sa'yo. Baba ulit ako bye bro from Gagamrak. Sige kaibigan Gagamrak, sige baba ka lang. Katamisan, Tamsak Dan Idol from Boy Construction. Salamat po Just Joyce Official from Katamisan Vlog. Dikit na sa taas host. From Just Joyce Official, salamat Just Joyce. Mga lods, padikit at pabaka, salamat from Gagamrak TV. Tarata Balugay, tamsak dikit sa'yo, pasukli naman po from Gian. Tamsak Manoy at paharang kaibigan. Dahil sa nakapin house, Katamisan from Tarata Balugay. Pababa ulit ka Tarata Balugay, pababa ulit ng ano. Pababa ulit. Pinalitan mo na kita Katamisan ha. Si Bunny Orly naman. Gagamrak sir, may gamig-love shoutout po from Orly TV channel. Baba ka mamaya Tarata Balugay para may pin. Relate to ha, Couples for Christ 26th anniversary Sambuang Kasibugay. From Tarata Balugay. Six minutes. Hatiin ko lang 10 minutes, gawin kong 10 minutes, kaibigan Tarata Balugay. Noted yan, OTW from Tarata Balugay. Thank you kaibigan Tunying from Orly TV channel. Walang ano ba, kaibigan Manay Orly. Arnil Alani Victorino, Manay Dong Vlogs. Bigi-bigi. CGTV, cancel C3 from Batangas Port to Western Visaya. I-upload si kaibigan CGTV ah. Just News Official, 6:45. Time mo, waiting house from Katamisan. Yun. Orly, bigyan kita ng 2 banana from Arnel Alali Victorino. Dikit na po ako sa nakapin. From Ate Genesis Nice.
Sige love, shout out po sa $13 million may house. Nabaha na naman pala yung Sambang kasi buhay oh. Naman itong Sambang ka. Thank you kaibigan Tunying from Early TV channel. Boy Construction, thank you from Katamisan Vlog. Tara Tabalugay, nasan ka na? Pababa ng bahay mo, mamaya. Thank you Sir Arnel Anali. Para mapadikitan kita kaibigan Tara Tabalugay. Abel Pax Vlog, welcome sa Barangay Bukas, Coast Market along Balibago, Angeles City. Nadikitan ko na yung nakapin from 357 Magdom. Katamisan Vlog, done to you from Tara Tabalugay. Manidong, padikit naman po kay Tara Tabalugay. Kung sinong may mga banana pa dyan na dikit na banana na pwede pang idikit. Pakidikit naman po kay Tara Tabalugay. Excuse lang po saglit, excuse. Yes po please from dating dikit ka na pala kay Orly #vlog. Saglit lang po, saglit lang. Dikit na ako sa nakapin from Genesis Nice. Thank you kaibigan Tunying. Boy Construction, thank you. Thank you Sir Arnel. Nadikitan ko na yung nakapin. Yes po please, Dating dikit ko na pala kay Money Orly. Tara Tabalugay, thumbs up na po. Ma'am, full package from Orly TV channel. Pabalik naman. Gian, dan sa iyo kaibigan from Tara Tabalugay. Salamat. Tarata from Katamisan. Parang Money Orly, dating dikit na from Dong Vlogs. Tara Tabalugay, salamat po from Gian. Tara Tabalugay, thank you Orly TV channel. OTW sa nakapin.
Para kitang kita ko. Malindong Vlogs and Papa P Vlogger, bigi-bigi. Patamay yung katonying on behalf of Muto TV Wood Farm from Atining. Salamat po Atining, salamat sa patambay. Thank you po. At palike naman po sa ating live, ay ating live. $13 Ano naman? Oh, pa 14 minutes na ako kaibigan. Kaibigan Tarata. Sa bagay, kahit nga pala hindi ka na pala ipid, 8K na nga pala ang WH mo. Kailangan mo pala banana. Nakalimutan ko. Okay na yan, 15 minutes lahat. Anali Victorino, bigi-bigi. Dan po Balugay host. From GD Sir Nice. Tarata Balugay, yun. Dan dikit sa nakapin. Money early from Tarata Balugay. 357 Magno, nag-drop ng bahay. Yun. Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Daghan salamat host from Tarata Balugay. Yes host, banana po. Atin yung katanyin, ilang gadget mo? Ilang gadget nyo? 1, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 6, 8. Bali po siyam. Bali po siyam na gadget. Kaya hindi problema yung ating pag-play. May mga piniplay po tayo dyan na kaibigan. Ate Grace Laurenti Channel, bigi-bigi. Kaya na Ate Grace, tanghali na dyan. Salamat sa pabigi-bigi. Yun, big love shoutout Ate Juliet Dilatore. Shoutout, shoutout, shoutout! Gisingin ang mga taga-Japan, taga-Korea. Hello Ma'am Grace from Ate Juliet Dilatore. Loading yung isa. Oh, katatapos ko lang kumain ha, from Ate Grace Laurenti. What's up pa? What's up? What's up? What's up? Plancha ako ngayon from Ate Grace. Teka lang, saglit lang po, saglit. Nagla-live ako tapos nagluluto. Okay.
Mega love shoutout po sa $17 million may house ni Tunying. Dagang salamat host. Yes host, banana po from Tarata. Katanying ilang gadget mo? Hello Ma'am Grace. O katapos ko lang. What's up, what's up? Plancha ako ngayon. Thumbs up bro. Sa pagpalo ng LC ni Kajuni from Annalie Victorino. Hi Tito Juliet, mega love shoutout sa iyo from Ate Grace Lorente. Host out na ako from Papa P Vlogger. Sige kaibigan Papa P Vlogger, salamat sa pagpunta sa aking live stream. Di pa kita nagpiping kaibigan ah. Baka magtampo ka kay Tunying. Mega love shoutout to Ma'am Grace from 357 Magnum Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Hi friend Grace po from Annalie Victorino. Sana di mukbangin. Nilolo maraming salamat sa mga dumikit. Mag-ano ka po ate no? Ate Tarata Balugay. Pag aalis ka na po dito sa aking LS, mag-delete ka po ng yung history, yung clear list. Yung history po, mag-delete ka po dyan, i-delete nyo po yung yung clear history mo para po konti lang yung malaga sa'yo in case man. Pero dahil pinanood naman namin na maganda, hindi naman siguro malalagas yan. Mega love shoutout 357 from Ate Grace Lorente. Hello Kuya Dong from Ate Grace Lorente. Yes po friend Grace from Annalie Victorino. Orly TV channel, full pack na ako sa iyo sir. Pasukli naman po, sabi ni Gian. Parang sa'yo, dalawa sir host from Gian. Thank you Gian, thank you. Tarata Balugay, nag-drop ng bahay. Let's connect. I need banana po. From Tarata Balugay. Yun. Team na, wala na Ma'am Kuya Dong. Haha. Yun, from nawala ng Ma'am. Yun, friend na, wala ng Ma'am Kuya Dong. Hahaha. Healthy mayan ni house. From Tarata Balugay. Ay, oh, hindi talaga itong mayan ako. Ha, sasanayin ko na po. From Annalie Victorino. Yan, Annalie Victorino nag-drop ng bahay. Okay lang, Grace na lang. Tawag mo sa akin, Kuya Dong. Kaya naman, ma'am, ha, from Ate Grace Lorente. Diyan, tamsakda na po. Ma'am, full package from Orly TV channel. Larissa Neri, bigi-bigi. Thank you, host from Tarata. Mega love shoutout, Grace from Larissa Neri, Orly TV channel, nag-drop na bahay. Basta mag-clear list ka, kaibigan. Ati Tarata Balugay, mag-clear list ka pagkatapos mo dito para konti lang malagas sa'yo, pero sana wala namang malagas. Pero wala malalagas yan pag nag-clear list ka. Mega love shoutout, Harang. Ganda ng mga halaman mo dyan, kaibigan, from Arnel Victorino. Mega love shoutout, Neri. Mga alaga ni Mrs. yan mga alaga ni Mrs. na ano. Mega love shoutout, Ate Grace. Orly TV channel, thank you so much po sir, from Gian. Mega love shoutout, Lani from Grace Laurenti channel. Kapi-kapi host from Genesis Rice. Sige po, hindi po. Malapit na po magtanghalian. Nagluluto po si Mrs. ng tinola. Yun na lang po ang aking isasabaw maya-maya konti. Mega love shoutout sa aking Manong Lakay. Salamat Manong Lakay. Tamsak Lakay from Mix in Design 2. Idol miss you from Maganda Bags.
Miss you din, kaibigan maganda bag. Salamat. At ano, nandiyan kayo lagi. Hello Grace from Atilani Soriano. Sarap nun tinola. From Tarata Balaway. Oo nga kasi bagyo. Muulan. Naisipan kong magtinola na lang kami. May tanim naman tayong may tanim naman akong papaya. At saka may mga ligaw na ampalaya. Yung maliliit lang po ba yung bunga? Yun ang wakod mo sa farm natin. Pang-upload ko umayang hapon pang-upload. Busy, sorry, may contractor kami. Okay lang yan, silip-silip lang. Ganyan talaga pag may trabaho. Unahin natin yung trabaho natin. Hindi naman pwedeng lagi tayong nasa YT. Mega love shoutout po sa lahat ng bisita nila kayo from Mix in Design. Pakidikit naman po kay Manong Lakay. Pababangan po ng bahay nyo, Manong Lakay. Tusok na idol from Danami Mix Vlog. Hashtag Danami Huyo. Di pa ako nakatikim ng tinola host. May ampalaya. Masarap pati tarata, balugay, masarap. Yung dahon lang naman po yung dahon. Imbis na ilagay natin is dahon ng sili. Yun ang ating gamiting dahon, yung dahon ng ampalaya. Basta pagka kulo po, yung dahon ng ampalaya, pagkalagay nyo po, isang kulo lang po, ahunin nyo yung dahon ng ampalaya para hindi po mait. Yun po ang dito, ang style ng pagluluto sa amin. Pag wala pong dahon ng sili, yun, mas masarap po yung dahon ng ampalaya. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Dito ako sa labas, waiting grab food from Maganda Bags. Ba talaga pag mayaman waiting lang ng mga grab food. Harang from Danami Vlogs. Paharang Manay Tunying at Paul Nood sa 357 bro. From Doom Vlog. Salamat Manoy. Yun, nag-drop ng bahay si Manong Lakay. Manay Orly TV channel, nag-drop din ng bahay. Palitan ko lang kasi Manay Orly. Nasaan yung bahay mo, Tarata? Padikit naman po kay Tarata. Manay Dong, padikit nga po sa nakapin. Kahit dalawa lang. Kahit dalawa lang Manay sa nakapin. Para pang 200 na ako Ay pang yun 870 na yung nakapin. Mix in Design, nag-drop ng bahay. Padikit naman po sa kay Mix in Design. Kaibigan Tarata Balugay, pakidikit po sa kay Mix in Design. May po yan, may banana po yan. Padikit nga Manong Lakay, kaibigan Manong Lakay sa nakapin. Kahit 5. Kahit 5 banana lang po, Manong Lakay. 5 banana lang. Mega love shoutout po, Ma'am Miss Lynn Espanyola. Harang host, Lazada ulit, from Miss Lynn Espanyola. May LS din po ang aking kaibigan na si Miss Lynn Espanyola, MWF 8 PM Pinas time. Baka hindi po tayo busy, pwede po natin puntahan ang ating kaibigan na si Miss Lynn Espanyola. May kisuyo naman po ako sa inyo. Pag hindi po kayo busy mamayang 8 PM, may live po siya. At saka si Manong Lakay, Manong Mix in Design 2, may live din po yan sa gabi po. Kasi kailangan pa rin po niya ng watch hour niya. Kaya pakitulungan po natin mga kaibigan. Magtulungan po tayo mga kaibigan para pare-paras tayo makapasok sa YouTube. Lahat ng pangarap natin matupad sa pagtulungan. Ay ganun, instead ng malunggay or sili, pwede pala ang palaya. Opo, Ma'am Tarata Balugay.
So it's Ilohos. Oo nga, ayaw nila ng luto ko. Wala, Ajinomoto. From Ate Maganda Bags. Like number 34 from So It's. Hashtag Orly TV. Teka lang po, saglit lang po. Saglit lang, saglit. Saglit lang po. Tatanggalin ko na. Si madali ka na naman eh. Papakita na yan pag Wala bagyo dyan, Katunying, from Ganis Soriano. Wala ang bagyo dito. Di uso dito ang bagyo sa Pangasinan. Di dito uso ang bagyo. Tara, tabalog kayo, nag-drop ng bahay. Hi po ma'am, Miss Lynn, Naslagdong Vlogs from Anali Victorino. Jason Nice, Bigi, Danami Huyo, nag-drop ng bahay. Anali Victorino, okay. Thank you sa pag-pinhost from Tarata Balugay. No problem, kaibigan tayo, Tarata Balugay. OTW sa nakapin from Maganda Bags. tanggalin ko na. OTW sa nakapin from Maganda Bags. Dana Mayoy, OTW. Tapusin ko na nga po yung aking ano.
Tawag si Amang. May club shoutout po sa 16 million in my house. OTW sa nakapin. OTW sa nakapin from Danamay. Thank you. Kaibigan Tunying sa pagpin kanina from Orly TV channel. Walang problema po kaibigan Orly Mani Orly Tarata. Balugay dan po from Mix and Design. Tapos na daw si di Manay Mix and Design. $831 ka na, Ati Tarata Balugay. May nadagdag ng ilan ka kanina? 808 nga ba? 801. OTW sa nakapin, Mix and Design, OTW sa bahay mo from Gian. Miss Lynn Espanyola, salamat po. From Miss Lynn. Isa na sa nakapin, bro. Pangalawa na, from Maridong Vlogs. Dan sa nakapin. From Makanda Bugs, Mix and Design, dating dikit na. Tamsak ko lang, from Orly TV channel. Tamsak number 34 bro, from kaibigan CJ TV. Salamat kaibigan CJ. Tarata Balugay, dan dikit po, pabalik na lang po from Danami Huyo. Danami nag-drop ng bahay. Sir Maxam, ito po pala. Ito po para mamay LS ko po. Sa available po, hashtag 8 PM po, mamaya. Yan po ang ano ni Miss Lynn Espanyola, ipin ko nga po. Pin ko lang si Miss Lynn, tapos bababa na lang po ng bahay, kaibigan Tarata Balugay. Padigit naman po kayong Mix and Design, Miss Lynn. Baka hindi ka pa dikit kay kaibigan, kay Manong Lakay, Mix and Design to. Mix and Design, tudan sa iyo sir, from Mix and Design, tudan sa iyo sir. Noted, Danami Huyo Mix Vlog from Tarata Balugay. Lani Soriano nag-drop ng bahay, Tarata Balugay, Dan 10 from Mix and Design. Yan, 10 na binigay sa iyo ni Manong Lakay Mix and Design. Tampakan na ako ah. Paming cellphone kaibigan ko ah, from Dung Vlogs. Wow, salamat na marami, Mix and Design from Tarata Balugay. Mix and Design, full pack sa'yo. Pasukli na lang po from Gian. Tarata, welcome po from Mix and Design too. Mega love shoutout po sa lahat from Sigit TV. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Hello host at sa inyo. Sa baba, from Rosita Way of Life. Salamat Ate Rosita, salamat.
Hello sa inyo sa baba. Ha ha ha. Balugay Dan from Lani Soriano. Pabalik naman po kaibigan Balugay. Tarata Balugay kay Lani Soriano hashtag Wear Center Law. Dan to you Dan Ami Mix Vlog from Tarata Balugay. Hello po sa inyo lahat from Ate Rosita Way of Life. Tarata Balugay, Lani Soriano, thank you from Tarata Balugay. Money Early TV channel ng drop ng bahay. Ang daming aso bro, hehehe. Baka pwede tayo makabili niyan from CGTV. Ayaw pagbili bro ni Mrs. Kahit 1 million daw, di kayang bili ng 1 million yung isang aso namin. Kasi mahal na mahal namin yung aso namin, kaibigan CJ. Ate Rina Pilarmino TV channel, bigi-bigi. I need po mga kaibigan ng banana, kahapon ko lang napansin. 8K na pala watts hour ko, pero banana ko 800 lang, may git from Tarata Balugay. Saglit lang yan, Ate Tarata Balugay. Saglit lang yan banana, malapit na yan, 800. Saglit na lang yan, harang host. Tarata Balugay, dan tayo, pamputan isang vlog. Okay na bro, dalawa na ako sa nakapin from Anali Victorino. Yun, Ate Rina Villarmino TV channel. Bigi-bigi. Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout CGTV from Rosita Way of Life. Shoutout lang kay kain tayo from Marvin Palitada Vlog. Ay King. Mega love shoutout sa aking kaibigan si Marvin Palitada King. Mega love shoutout kaibigan. Aw. Sobra na watts hour mo, Tarata from Lani Soriano. Kaya nga sobra na eh. Congrats hashtag Tarata from CGTV. Hi po Ma'am Regina ma'am. Ang chocolate po from Arnel Anali Victorino. Yes Lani, kahamon ko lang nakita from Tarata Balugay. Madali na lang yung banana. Hello po Ate Rosita, kapatid from CGTV. CGTV, di na ako muni. Di pa ako muni from Tarata Balugay. At least nakuha mo na ang watts hour. Yan kaya ang mahirap. Oh, mas mahirap yung watts hour kaysa sa banana. Yung banana kahit isang linggo kaya yan. Ate Tarata Balugay, yung banana mo isang linggo lang kaya yan. Kaya mag 1K yan. Mabilis na, mamuni ka na from Lani Soriano. Papin mamaya si Gian. Papin mamaya. Si Gianos. Bigyan ko ng 10 din yan. Hindi searchable channel niya. From Gillian Matuti. Sige, ipin ko si Gian. Pin ko nga po muna si Gian. Ayan, nakapin na. Tarata Balugay, OTW kay Lani. Yay, noted po host. Digitan ko po sila from Miss Lynn Espanyola. Lani Soriano nag-drop ng bahay. Yan, nakapin na si Gian. Manong Lakay. OTW sa nakapin from Lani Soriano. Miss Lynn Espanyola, LSNWF, 8pm, Pinas Time. Mix and Design House, full pack po from Miss Lynn. Sister Rata Balugay, baba ng bahay. Puntahan kita. Dan tusok sa premiere ni Ma'am Miss Lynn Espanyola from Lani Soriano. Ate Rosita Way of Life, ipipin po kita mamaya, ipipin po kita. Naandyan ka pa Manong Lakay? Ipin ko nga si Ate Rosita, pabigay din ng 10 banana. May gisuyo Manong Lakay, may gisuyo. Dan tusok sa premiere ni Miss Lynn from Lani Soriano. Arnel Alani Victorino, bigi-bigi. Harang house. Dan kay Lani Soriano at Awel Sinturlaw. Lalim, nakadaan na po ako sa Sumulong Highway. Anyway,
ipulpa ko sa iyo from Mislin Espanyola. LSMWF 8 PM Pinas time from Mislin. Soy Eats drop ng bahay. At Rosita Way of Life drop ng bayan. Ganun ba host from Tarata Balugay? Oo, mahirap po ang watch hour. Napakahirap ng watch hour. Ang banana. Pagpipilitin namin. Mga kaibigan ko dito na nandito, pagpipilitin namin, kaya yan. Kaya yan ng 1 week. Madali lang po yung banana, saglit lang po yan. Ilang ka na po? Titinan ko lang ah. Kay Ginelli pala to. Oh, 832 na. Isang araw 30, isang araw 30, isang araw 30, di 90. Di 900 ka na. Tatlong araw, 900 ka na. Basta mag-clear list lang po. Ate Tarata Balugay, mag-clear list lang. Sa history, mag-clear list ka lang, mag-clear list ka na, mag-clear list. Pagkatapos mo dito, clear list. Tapos ka na kay Gian, Manong Lakay. Okay, bigay nga din po kay Ate Rosita Way of Life, 10 banana naman ang lakay, yung mga banana mo dyan. At tulungan din natin si Ate Rosita. Maliit pa rin din balani niya, maliit pa din. Thank you Miss Lynn from Lani Soriano. Nasa 600 plus na si Lani House. Oo nga, isa pa rin yun na, tapos na lakay. Yan sa nakapin Manoy, sige pin mo yung mga ayudahan ko. Ayan si Ate Rosita Manoy. Manong lakay. Manong lakay, kahit 10 lang 10. Padikit naman po Ma'am Tarata Balugay sa nakapin. Ma'am Mislin Espanyola, padikit naman po sa nakapin. And Ate Lani Soriano. Kay Ate Rosita Way of Life. Yung kay Gagambrak, mayroon din ayun si kaibigan Gagambrak, si kaibigan Edners, si kaibigan Ricky Neri. May mga ayuda yung mga yan. Puntahan mo lang po Ate Tarata Balugay, puntahan mo lang po yung mga yan. Mamaya po alauna, si kaibigan Gagambrak. Na-subscribe nyo na po si kaibigan Gagabrak, Miss Ate Tarata Balugay. Dan Kiarnel from Tarata Balugay ng drop ng bahay. Salamat po Sir House sa pagpin from Gian. Jane Poon, pulpak sa'yo, tuloy-tuloy lang. Challenge po ha, from Miss Lynn Espanyola. Hashtag Gian, Dan Sampu from Mexin Design. Miss Lynn Espanyola, LSMWF, 8 PM time. Totoo po yan. Host, mas mahirap ang watch hour po. Mas madali lang banana, from Miss Lynn. Opo, mas mahirap yung watch hour. Pero sa akin, at least, napagsabay ko yung watch hour at saka yung banana na timbang ko. Pero yung iba talaga, hirap na hirap sa banana. Nandun na daw kay Ate Rosita Way of Life po. Hashtag Gian, Dan Sampo from Mixing Design. Okay host, thank you from Tarata Balugay. Basta mag-clear list ka lang Ate Tarata Balugay. Hindi mo lalagas yan. Gian, Next and Design, salamat po from Gian. Salamat daw po Manong Lakay. Tapos na Lakay, 10 from Mix and Design. Sigipin mo yung mga ayudahan ko from Mix and Design. Nasa Lazada yan. Sugi tayo ni Lazada House from Miss Lynn Espanyola. O nga eh.
Tara, time-betting kita mamaya sa ilis ni Gagang Rock TV para aidohan ka rin niya. Happy anniversary couples watching po from Rosita's Way of Life. Medyo mabagal lang ako kasi mano-mano lakay para mixing design. Sige, ayos lang manong lakay, ayos lang. Magbakas lang po kayo, babalikan ko po kayong lahat. Salamat po from J.An. OTW sa nakapinsan po from Manong Lakay Mix and Design. Okay lang ni Soriano from Tarata Balugay. Gagang Rock TV, yan ang waiting niya. Tarata Balugay, search mo lang Gagang Rock TV. Kita-kits tayo mamaya from Lani Soriano. OTW sa nakapin from J.An. Noted Lani Soriano from Tarata Balugay. Sister at Balugaw, watches at dikit na po from Rosita Way of Life. OTW sa nakapin and thank you Rosita from Tarata Balugay. Magbalikan lang po tayo mga kaibigan para pare-paras po tayo magkaroon ng ng banana. Basta yan lang po ang masasabi ko Ate Tarata Balugay. Pagkatapos nyo po dito, bago kayo lumipat kay Gagang Rock, mag-clear list muna kayo, clear list muna. Para clear list, lahat yung watch list, clear nyo po yun. Tapos yung search list, i-clear nyo din po yun. Salamat po sa 44 thumbs up at sa $12 million my house ni Tunying. $448 ka na po Ate Rosita Way of Life. Kanina 441, may nadagdag ng siyam ay 7. Sister at Balugay, what's in the tip? OTW sa nakapin and thank you Rosita. Dito ako sa video mo, Rosita's Way of Life. Sarap na mga pagkain nyo from Matilani Soriano. Iwan lang po kayo ng bakas, babalikan ko po kayo. Maraming salamat po from Rosita Way of Life. Harang from Santits Vlog. Mega love shoutout kaibigan Santits. Next in design, dan na po from Katalisan.
Yun, luto na po yung tinola ni Mrs. Oh. Niluto namin tinola. Pabalik naman po sa mga nadikitan ni Manong Lakay, Mix and Design. Maraming salamat, host, from Ate Rosita's Way of Life. Ganda ng bahay niyo, host. From Santits Vlog. Hindi sa akin bahay ito, kaibigan. Sa bahay po ng hipag ko to. Nakikiano lang po ako, nakikiano ng gusto tabi. Maraming salamat, host, from Ate Rosita Way of Life. Dan Harang from Santits. Katamisan Vlog, Mix and Design, Dan na po from Katamisan. Rosita Way of Life, Dan Sampo from Manong Lakay, Mix and Design to. Yan, pabalik po kay Manong Lakay, Mix and Design to. Kay Ate Rosita, pabalikan na nga po kay kay Ate Mix and Design. Ate Rosita kay Mix and Design 2, pabalikan na po. Annalie Victorino, yun, nag-drop ng bahay. Harang House, Dan sa Nakapin from Tarata, Balugay. Rosita Way of Life, Dan, kami from Ate Lani Soriano. Lani Soriano, nag-drop ng bahay. Pabalik daw po. Higo po tayo ng mainit sa baw. Imbis na kape, walang kape. Hindi po ako masyadong nagkakape. Kaya ito, sabaw ng bagong lutong tinola. Lani Soriano, nag-drop ng bahay and Santits Vlog. And Katamisan. Oh, sa muna ako ha. Tawag na ako ni Master Rasban, nag-aay na raw. Hehe. Thank you ng malaki. His Mix and Design, salamat. 10. Thank you sa bagong kaibigan from Tarata, Balugay. Okay, no problem, no problem. Salamat, Ate Tarata, Balugay. Dating dikit po sa Nakapin. Nood lang po ako ng isang video at nag-thumbs up from J.An. Nabalikan na po niyo si Manong Lakay, si Mix and Design. Hasta Katamisan Vlogs, Dan, coming from Santits, coming from Mix and Design, Manong Lakay. Lasang-lasa yung tanlan. Bigi-bigi si kaibigan Miss Lynn Espanyola. Muli ko pong i-flex si kaibigan Miss Lynn Espanyola. Mayroon din po siyang LS. 8 PM po, MWF. Ibig sabihin, Monday, Wednesday, and Friday. Mamaya po mayroon po siyang LS, alas 10. Sige-sigipin ko rin si Katamisan, Manong Lakay. Lunch po tayo, house, at sa lahat.
Sa lahat na po, from Miss Espanyola, Miss Lynn Espanyola. Itong si Katamisan Lakay, bigyan din natin 10, maliit pa bahay niya. Oo, nadikit ko na kasi lahat din dyan eh. Sige, pabigay Manoy, Manulakay. Ito pa lang isa, hindi pa oh. Yun, nakadagit na, kaibigan Katamisan oh. Panoorin ko na lang ha. Like number 17. 121 pa lang pala yung bahay. Bahay niyo po to, Ate Katamisan? Pangkabuhayan ng aking ama't ina. Ito po, idikit ko sa inyo, isa. Ate Katamisan. Parang sarap ng ano dito. Sarap tumira. Probinsya. Like number 17, 18. Ito pala hindi pa oh. Like number 19. Buti na lang aki. Oh, like number 20 na ako ah, 20. 1, 2, 3 ka na, 1, 2, 3. 1, 2, 3, magiging 130 yan. Magiging 130. Nandito ako tatlo. Kaya Katamisan. Pabalik na lang kaibigan Katamisan ha, kay kay Manong Lakay. Dito na ako lang ni Soriano Wilson Turlao, pick up dragon fruit, watch at dikit. Na salamat from Ate Rosita Way of Life. Sana all may 10, ha, from CGTV. 10 nga rin kay CGTV, Manong Lakay. Pero hindi na kailangan ito ni kaibigan CGTV. Santich Vlog 2020, Mix and Design 2 minutes views kay Jason Turlao, dating dikit. Ito ba si Santich? Ilan ba si Santich? Ay, daan din po nga ni Santich. Ten minutes. Almost 10 minutes yung kay kay Katamisan. Tapusin lang, tapusin. Pinalaksan mo to? $10. $10 na lang bro. Bro, CGTV. Mag-live ka para paliparan namin $10. Mag-live ka kaibigan CGTV. Bro, paliparan namin.
Ikot tayong sabaw. Sabaw ng tinola. Salamat po sa 45 thumbs up. Sige bro, ingat po tayo lahat from Sige TV. Oo, hindi naman malakas yung ulan dito sa amin. Hindi masyadong, maano nga oh. Ewan ko lang mamayang gabi. Five minutes katamisan. Ayun o, andito na yung tatay mo yata to, tatay mo nag-ano. Nangunguya ito ng paggatong. Nakahubad pa si tatay. Hindi kaya makatiyan. In fairness, ang talas ng itak ni tatay. Oh. Mega love shoutout po sa $11 million may house ni Tunying. Six minutes 6 and 29 seconds. Magsi 7 minutes na to. Yan, inom daw ng ano. Sabi ni Ate Gina si Sir Nais. Sabaw. Sabaw ng tinola. Hashtag katamisan, Dan 10 from Mix and Design. Thank you Manong Lakay, salamat. Pabalik naman po kay Manong Lakay. Kay Mix and Design to. Yan, nag-drop po siya ng bahay. Kaibigan katamisan. Dan po kay Katambro from Arnel Anali Victorino. Wow, sarap niyan from Ate Gina si Sir Nice. Nagtinola po kasi si Mrs. Hashtag katamisan. Wow. Katamisan vlogs done 40 minutes thumbs up. Pasensya, hindi maka-comment ng maayos. Hina ng net ko, masyadong blurred. From Sunkits Vlog. Pabalik naman katamisan kay Sunkits Vlog. Tapos na sa'yo. Yun, matatapos na. May kainan na oh. May tent po. Ganda niyan. Ayan o, nasa tent na, nasa tent. Santin's Vlog done from Katamisan. CGTV, bahay please from Santin's Vlog. Salamat from Katamisan. Mega love shoutout ayun, panggatong oh. Mag-uuling yata sila. Namimiss tuloy ang ginagawa ko nung bata pa ako. Keep safe always. Nandito pala si ano, si kaibigan si GTV, may comment. Si kaibigan MP Babiri. Si kaibigan Master Chito Loto, si Boy Construction. Santits Vlog, may comment na. Si Ate Rosita Way of Life, may comment na.
Ate Genesis Hernandez may comment na. Just Joyce Official 357 Magnum. Tarata Balugay. Kanindot sa inyo lugar o presyo kaayo diha ba? Arnel Anali Victorino may comment. Kompleto na. Yan tapos na oh. Tapos na rin. Ito patapos na rin oh. Sundance Vlog done. Sundance Vlog. CGTV bye please. Salamat from Katamisan. Mix N, dito na ako sa bahay mo, watching pa at dikit na maraming salamat from Ate Rosita Way of Life. Salamat po Ate Rosita Way of Life. Yun, tapos na rin. Natututo na si Ate Rosita na magbalik, magdikit, magbaba ng bahay. Thank you at natututo na si Ate Rosita. Maraming salamat host. No skip always from Katamisan Vlog. CGTV bye please. Di ko makita link mo from CGTV. Wala na yata si kaibigan CGTV. Higo po tayo ng sabaw ng ano, tinola. Tinolang manok. Mas masarap sana kung native. Mayroon na lang po tayong 32 minutes para makapagpaalam. Para matapos na ito ang aking live stream. Sarap niyan, Manoy ah. Ito nga Manoy, tinola. Maaga ako nanguha ng ano, ng papaya. May tanim po kasi akong papaya dun sa ano, sa bukid. Kumuha ko ng 2 buong papaya, tapos dahon ng ampalaya. Tapos sakto naman na may manok ako dyan, may manok sa rep. Yun, tinulan na lang namin. Sandwich Vlog 12, bigi-bigi with ay napatawa pala si from Ate Genesis Hernandez. Sandwich Vlog, OTW sa bahay mo from J.An. May galab shoutout sa $13 million may house at salamat sa 46 thumbs up. Dalawa lang po ako may premiere mamaya 2 PM at saka 6:45 PM. Si Ate Genesis Hernandez at saka si Just Joyce Official. Meron na lang po tayong 30 minutes, kalating oras na lang. Madali na lang po yan, kalating oras. Dahil po kasi namin aso, 7. Salamat po sa bigi-bigi niyo dyan. Meron pa tayong 12. Mix and design. Dikit na po from natin Genesis Hernandez.
Loading po, naglo-loading. Hindi na yung ating internet. Kaya ha? Jen, okay na, bumalik na. "27 minutes na lang, 27 minutes na lang po." Nagluloko na ang ating internet. Nasuklihan ko na si Construction Boy from Katamisan. Kung di nagtuloy sana end ko na sana pero nagtuloy pa naman Bye, konti na lang yan Bro, katatapos lang sa gawain okay lang yun bro, salamat, no problem. May ilas ka ba ngayon bro? Saktuhan tapusin ko na to, ano na lang naman 25 minutes. Baba ako, premiere ko bro, sige para maipin. May galab sa to, tapos taga idol from Mix and Design to. Wala akong iles, nagloko na naman internet ko. Hindi na nagluloko nga rin internet. Hindi na nagluloko nga rin internet ko nagluloko na rin. Wala daw ilis sa kaibigang gagamrak. Lilipat na ba tayo kay Idol Gagamrak from Miss in Design? Ito, ang lambot ng papaya Native na papaya. Kain po tayo, kain. Tinikman ko lang po yung tinola ni Mrs. Dikit na pala ako sis, Katamisan Vlogs from Ate Rosita of Life. Pabalik naman Katamisan. Nakita ko na yung bakas ni Ate Rosita
Nakita ko na yung ayan oh, beautiful sis. Nice hair. Malingaw pud siya diha. Presko pud hangin. From Ate Rosita Way of Life. Nasa na yung premiere? Patamsam sa premiere na nakapin. Unang tamsam kagamrak sa premiere mo. Sarap niyan lakay tapos native na manok. Native nga sana yung ano, kakatayan ko kaso mahirap hulihin. O ba friend Rosita, na shout out na kita from Katabisan Vlog. Salamat Grace from Gagamrak TV. Good afternoon mga lods. Patamsak sa premiere ko, salamat. Like number 4. Di pa pala nakadikit to, kaibigan ano, Gagamrak. Ayun, number 4, like number 4. Ito mo nang kamay ko ah. Yan o, kalimbang all na kaibigan Gagamrak. Magbabakas lang ako. May bakas na si Manong Lakay. Like number 5. Kaibigan Gagamrak. Ibabakas ko ito lahat, ibabakas. Like number 6. Diretso dikit, diretso dikit. Bro Tining, masuko mo lang ako. Masaya na, ha ha. From Gagamrak TV. Dan sa Premier Idol from Mix and Design. Tamsakdan po sa nakapin. Dikit at kalimbang na rin from Gian. Salamat bro from Gagamrak TV. Harang po ulit Sir Host from Gian. Nagilad siya to, Gagamrak TV from Ate Rosita Way of Life. Maraming salamat sa pagpin. Bro from Gagamrak TV. At ginisir na is loading emoticon, ruleta emoticon. Nagluloko na yung ating internet. Tatapusin ko lang. Last 19 minutes. Oh, sakto ko ang 3 oras. Walang live si Gagamrak.
Hashtag yan, Dan Pulpak, tamsak dikit. Dan din sa'yo, hashtag CGTV, 2 minutes video lang. At naglo-loading na ako from Santich Vlog. Yun, maganda yung honest si Santich. Nagsasabi siya ng totoo, kahit 2 minutes yung pinapanood niya, at least sinabi niyang 2 minutes. Yun ang mga magandang vlogger. Honest sa sarili. Santich Vlog, drop ng bahay. Diyan, nasuklian na kita. Nagbakas ako sa bahay mo from Katamisan Vlog. From Katamisan. Salamat Sisi from Katamisan Vlog. Ano kay Diyan? Baba nga ulit bahay mo Diyan. Yun, nakita ko na. Ba't 288 pa rin? 288 na ba ka na kanina, Jalens? 288 pa rin, no? 288. Ano kasi isa? 288 nyo. Nakadikit lang sila ito. Nakadikit na rin, oh. Sis Gian, Jalen. Dito na ako sa bahay mo. Dikit na po. Salamat. From Ate Rosita Way of Life. Mega love shoutout sa napakabait ko yung kaibigan na si Ate Rosita Way of Life. Kay Jean, kay Katag-Isan, kay Santich. Salamat po sa inyo lahat. Tapos taga-Nangangarap TV, dan po. From Santich Vlog. Last 16 minutes. Para mayroon din po tayong 3 hours na live stream. Tapos edit. Try ko nga i-premiere yan. Try ko i-premiere ngayon yung kung kakayanin ko, kung magawa ko yung premiere. Mag-premiere na. Pag nagawa ko yung premiere na rin ako, premiere lahat. May love shoutout sa $6 million may house ni Tunying. Ardil Anari, dyan na po, nasuklihan na po kita, wala kang video from Katamisan. May love shoutout sa $7 million may house ni Tunying. Thumbs up the nose from Ate G. J83 Mix Vlog. Buti nakaabot pa si Ate G. Mag-e-end na rin ako. Mag-e-end na naman ako. Salamat sa thumbs up, Ate G. Sakit sa likod po ka na. Ano po? Welcome po, J.An. from Katamisan Vlog. Salamat po sa 47 thumbs up nyo kay Tony Maksam. Salamat po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Welcome host from J83 Mix Vlog. Alanganin kasi mga LS eh. Pag ibang bansa kasi, yun, logi sila. LS ni Ma'am G kagabi, anong oras na? Pero buti nakatambay pa rin naman ako.
Edners, huli na rin. Indes ni kaibigan Ricky, pero yung kay kaibigan Ricky ni Ricky, nambayan ko na lang. Hanggang magdamag. Si Ate Regina, yun, sabay-sabay sila eh. Edners Vlog, Ricky Neri, Ate Rosita Wefly, ay Ate Regina Villarmino TV channel, tsaka si G83, Mix Vlog. Buti may tig-iisa pa naman tayo sa cellphone. Welcome host, maraming salamat from Katambisan. Salamat ho sa ating lahat. Sa baba, out na ako from Ate Rosita Way of Life. Salamat po Ate Rosita Way of Life. Salamat po sa pagpunta mo kay Tunying. Salamat sa suporta. Salamat sa lahat-lahat Ate Rosita Way of Life. Sa Katambisan, Ate G, G83 Mix Vlog. Thank you very much. Last 13 minutes. Malapit na yan, 13 minutes. Salamat sa $14 million may house ni Tunying. Meron pa tayong 14 million. Always busy kasi ako from J83 Mix Vlog. Di okay lang, basta pag nakita kong may live kayo, nandyan ako. Bigi-bigi lang ako, heart lang. Heart with care, ganoon. Kasi hindi naman ako nangingisda kasi. Hindi naman ako nagbawa ng link. Sapat na sa akin yung 1,000 subscriber. Kontento na ako doon. Super kontento na ako doon sa 1,000 subscriber. At least may dagdag naman po kahit paano pa isa-isa, dalawa, tatlo. Humina ang net na rin, humina. Mega love shoutout sa $10 million may house dito niyo. Sandwich Vlog, bigi-bigi. Mga lod, patamsak naman sa naka-IT, ha. Ilan lang yata nandito eh. Konti na lang, patamsak na Ate G. So nakapin Ate G, Ate G 83 Mix Vlog at saka Santits. Kung basta ay patamsak sa nakapin, Premier.
ang likod ko. OTW sa'yo, hashtag G3 Mix Vlog from Santich. Mixi Design, OTW, 10 tusok sa nakapin. Last 8 minutes. Eight minutes lang po, 8 minutes. Last 8 minutes, 8 minutes, 8 minutes. May na yung internet natin eh. Yung gawin niya ba ba? Kumain ka na? Last 6 minutes, 6 minutes. Sino bang may LS pa dyan? Sino may LS? Kajini, nag-LS daw. Pagkatapos mo. Okay. Last 5 minutes. Mag-LS daw siya. Sige. Sige, Ate Grace, sige, puntahan natin. Puntahan ko. Dan sa'yo, hashtag from Santich Vlog. Hashtag G83 Mix Vlog pala. Hashtag 83 G83 Mix Vlog. Nantok na ako ah. Bago kasi ako nagising. Lamig kasi, lamig. Grabe lamig. Last 4 minutes, 4 minutes. Pag umpisay mo na, madaming tusok sa nakapin. More OTW lakay from Langgong Vlogs. Pag umpisay mo na si Kajuni. Santich Vlog, hashtag Gmix Vlog, dan po from Santich Vlog. O, babalikan ka niyan, kaibigan Santich Vlog. Basta nagbakas ka lang kay G Buruan. G, hashtag G,
83. Tusok lakay at sa nakapin. From Bumper PX. Yun, ating G-Easter nice, bigi-bigi. Last 3 minutes. Tayo po yung mamamaalam na sa ating mga kaibigan na laging nakasubscribe kay Tunying. Balik na lang ating 15 viewers, 51 thumbs up. Tusok lakay at sa nakapin. Maraming salamat host from ating Genesis Air Nice Sandwich Vlog. Heart, broken heart. Emoticon, wala pa rin kami. Wala. Mga naglukang network ngayon. Baka sa bagyo kasi. Kanito tutulog tayo. Si Diyos, maraming salamat at sana hindi magsawa sa amin na tumulong. God bless you always. God, good health. Oo, mga kaibigan, hindi tayo magsasawang tumulong sa mga maliliit pang subscriber. Mga bahay. Nandito lang po kami ng aking mga kaibigan para tulungan kayo. Tulungan lang po tayo, tulungan. Ang labanan po dito sa YT is tulungan. Hindi po kayo makakalimot sa inyo mga kaibigan. Lumapit lang po kayo at kami tutulong sa inyo. Hi Lodi Tamsakdan from Venus Indaya. Yun, long time no si kaibigan Venus Indaya. Mag-out na po ako. Salamat maraming manong lakay. Ray and PH. Mega love shout out sa inyong lahat from Venus Indaya. Diyan, thank you very much sa inyong lahat. Saludo po ako sa inyo mga kaibigan. Salamat po. Salamat ng marami sa pagpunta nyo araw-araw dito sa aking LS. Sana lagi po tayo magtulungan mga kaibigan at wag tayong mawalan ng pag-asa na makatapos or makapasok sa ating YouTube.
Basta upload lang po, upload, tapos support. Mangisda lang po kayo ng mangisda. Huwag kayong magpapa-stress sa ano, sa lagas. Ganyan po talaga, ganyan po talaga. Hindi na mawala yung lagas kasi parts din ng ano ni YouTube yan, yung linalagas niya. Parts din sa kanyang policy yan na bawal nga naman mag-sub to sub. Kaya dapat pagbutin na lang natin ang pagdigitan. Yan, may S po si Mix and Design. Mamayang 5 PM. Mamigay po ng banana at water cider from Ray Au PH. Yan, meron din po palang LS, si Manong Lakay, 5 PM. Mamimigay po siya ng banana. Dito nga po sa LS ko, namigay ng banana. E di siyempre po sa LS niya, mamimigay po siya ng banana. Kaya puntahan po natin si Manong Mix and Design. Pakisupport din po natin, mabait pong tao yan. Ayaw po niya ng may naapi. Patas po siyang lumaban. Kaya nga po, kahit pag nandito siya sa akin, isang sabi ko lang na, Manong Lakay, pabigay nga po ng 10 banana sa aking ipipin. Magbibigay po siya. Diyan niyo po makikita na mabait yung isang tao. Kaya dapat suportahan po natin, mga kaibigan. Pag kayo po ay natapos na at nakapag-LS kayo, nag-LS din kayo, susuportahan din po namin kayo, mga kaibigan. Kaya, suportahan lang po tayo, suportahan. Yan na lang po ang trabaho natin dito, magsuportahan. Lahat po. Nandito lang po si Tining, hindi naman po nawawala. Pag may free time po ako, may LS kayo, nasa LS nyo ako, nasa video nyo ako, kaya yan lang po masasabi ko, mga kaibigan. Tulungan lang po tayo, mga kaibigan. At shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po. God bless us all po sa ating lahat. Ako po yung magpapaalam na, mga kaibigan, dahil may LS naman pong kasunod sa akin. Pupuntahan ko po si Kajuni TV, may LS po. Pagkatapos po ni Kajuni TV, wala pong LS ngayon si kaibigan Gagamrak dahil sira yung kanyang internet. Kay Kajuni TV po tayo, alas 5 po. Kay Mix and Design, si Ate Genesis Nice, baka gabi pa po to. Gabi pa po to si Ate Genesis Nice. Ano nga po pala? Alas 2 po. Premiere po ni Ate Genesis Nice, huwag po natin kalimutan, no? Alas 2 po. Supportahan din po natin, puntahan po natin, mga kaibigan. Nakalista po sa akin, no? Ate Genesis Nice, 2 PM. At si Just Juice Official. Naghihirap na po ako, karton na lang yung akong pinagsusulatan. At least ba, hindi ko makakalimutan pag nasa karton. Yun, thank you po. And bye-bye po sa ating lahat. God bless us all. Dito lang po tayo, magtulungan, mga kaibigan. Thank you very much. Ate Genesis, Ate Grace Larente, bye-bye Kuya Tonyeng. Punta na ako sa school. Ingat po, Ate Grace. Ingat Ate Grace. Regards kay kay husband mo at kay Aiki Pugi. Sa inyo lahat po, ingat, lalangay may bagyo. Ingat po tayong lagi lahat. Bye-bye po, bye-bye. Thank you very much po.